Easy Abaw. Kote. TikTok shop, nag-order kag mga assorted na dress. Ano order ko? Ay, mao. Wala pa yan siya nabayaran. 3,950. Kasi na nag-order. Mama ni mo. Asan yung mama? Kasi na nag-order tapos sa imuha gipangalan. Wala ka kabalo? Wala si mama ni mo nag-ingon? Mga sanina ni siya gadaghan. Ang problema kay wala pa nabayaran. Ampa pa day. Na kaya to siya pambayad. Kato, ang kini mo to? Muta na daw, basig na pambayad. Kaya na, pambayad ito? Nasa i-order ma'am sa TikTok ba? Nya, wala pa dayang papa? Basig wala na siya naka-order. Nya, basig anak ko, basig yung mama ba nya diri gipangalan. Pero kay wala man pud yun nabayaran pagod. Ya, ipa-receive lang sa namo sa imuha unya. Punta ko na to imong papa unya basig na siya ibayad. Sige, dali lang. Pa-receive namo, ma'am. Yug ko diri gang oh. Open lang na gang okay imuha mo kada pangalan. Sige, sige pataas. Surprise! Happy birthday! Salbaan ka? Dito ka lang ga. Dito ka ga. Happy birthday! Happy birthday! Kabalo ka lang ga kung kinsay nagpadala? Wala. Sige, ang nagpadala na siya mensahe para sa imo ha. Ano siya, to my dearest youngest daughter, Isi. Happy birthday sa iyo, nak. Sana hindi ka magbabago. Namimiss ko na kayo ng mga kapatid mo. Wish ko sa birthday mo, patuloy mo lang yung kabaitan mo. Huwag mo pabayaan yung pag-aaral mo, yung mga kapatid mo, alagaan mo. Dalaga ka na, ingatan mo ang iyong sarili. Wala man ako sa tabi ninyo, nasa isip at puso kayo ni mama palagi. Mahal na mahal kita, kayo ng mga kapatid mo, huwag kayong magpasaway kay dada nyo. Once again, happy birthday anak ko, love na love ka ni mama. Pahabol, wag muna mag-boyfriend, mag-aral muna ng mabuti. I love you anak, I miss you, from Mama Jocelyn Abaw, all the way from Saudi Arabia. Oh, galing kay Mama Jocelyn. Oh, anong message para kay Mama? Oh, bakit napaiyak silang ga? Namiss mo na si mama mo? Oy. Ano pa? Anong sabihin kay mama para ano? Para mawala yung mga pagod niya doon sa abroad. Huwag daw muna mag-boyfriend, sabi ni mama. Ano sagot mo? Okay. Tagal na, hindi nakauwi si mama mo? Tagal na? Oh. Okay, sige. Kanta ka namin lang ng happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Okay. Langga make a wish and blow your candle. Yay! Happy birthday! Happy birthday to you. 14 ka pa lang? Oh, dalaga na. Oh, may pinadala si mama sa'yo na teddy bear para habang wala pa si mama, yan muna yung kahag mo, no? Okay. Sige. Last message para kay mama. Last message mo para kay mama. Wow. Okay. Ano yung papa? Wala pa. Sige.
Okay, langga. Happy ka sa pinadala ni mama? Oh. Unsay handa dira? Ha? Kuan na? Isalang ng lechon? Okay, langga, happy birthday. Kami ang Sweet Joy Wheel of Surprise sa Kidapawan. Happy kami na kami ang napili ni mama mo para maghatid sa'yo dito ng sorpresa. Okay, happy birthday. Happy? Happy? Okay. Palakpakan natin si Isi. Happy birthday.